Bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. I am Dulce, your power singing diva. My God-given voice has brought me to where I am right now. Kung bilib kayo sa boses ko, sa MX3 capsule, dito ako bilib. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Naksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFPN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita,
Magandang umaga, Pilipinas! Umaksyong umaga po sa inyong lahat mga kaaksyon. Araw ng Lunes, August 24, 2026. Sumasa inyo po ang DWCM Aksyon Radyo Balita. Ako po ang inyong tagapaghatid balita, Aksyon Dav Tibakay. Sa ulo ng ating mga balita sa ating balitang lokal, localized suspension ng klase at trabaho sa ilang lugar sa Pangasinan pinauubaya sa LGUs. Localized class suspension patutupad naman sa ilang paaralan dito sa Dagupan. 845 Dagupenyos na kinabang sa libreng eye check-up sa Project Linaw Mata. 2.49 million pesos na halaga ng hinihinalang droga na samsam sa 69 na aresto sa Ilocos Region. Samantala, contact lens na nabibili online maaaring magdulot ng pinsala sa mata. Matagal na screen time maaaring magdulot ng dry eye at problema naman sa paningin. Sa ating police report, motorista patay sa banggaan sa Villasis. Sang backrider patay, 2 sugatan sa banggaan ng motorsiklo sa Urdaneta. Paumaril sa isang lalaki, patuloy na iniimbestigahan. 42 anyos na delivery boy arestado sa buy bust sa Urdaneta City. 2 sospek sa pagnanakaw ng motorsiklo arestado sa Aguilar. Sa ating balita ang pambansa, 100 violent websites ipapasara ng telcos. DOH naghahanda sa posibleng pagtaas ng leptospirosis cases bunsod ng baha. Kanyon na ebidensya laban kay VP Sara Abangan ayon naman kay Ridon. Balita sa ibayang dagat, 30 patay sa pagguho ng tambak ng basura sa Geni. Sa showbiz news, Derek Ramsey tinangging may kinalaman sa issue ng Porsche. At sa balitang pampalakasan, Alex Ayala, may malawak pang espasyo para sa pagunlad bago ang US Open. Yan ang ulo ng ating mga balita. Muli ito ang DWCM Aksyon Radyo Balita. Ako pong yung tagapaghatid balita, Aksyon Dav Tibakay. Sa detalye ng ating mga balitang lokal, ipinaubaya sa mga local government units sa Pangasinan ang pagpapasya sa localized suspension ng klase at trabaho sa mga tanggapan ng pamahalaan ngayong araw ng Lunes, August 24, 2026. Ito'y bunsod ng masamang lagay ng panahon dahil sa enhanced southwest monsoon at sa inaasang epekto ng bagyong Sodel sa lalawigan. Sa advisory ay maaring magdeklara ang mga LGUs ng local suspension depende sa aktual na kondisyon sa panahon ng kaligtasan at sa kanilang nasasakupan. Nakabatay din sa naturang hakbang sa Executive Order No. 66 Series of 2012 na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga lokal na pamahalaan na magsuspende ng klase at trabaho sa mga government offices kapag kinakailangan para sa kaligtasan ng publiko. Pinapayuhan ang mga residente na manatiling nakatutok sa mga opisyal na anunsyo ng kanilang city o municipal government para sa mga partikular na suspensyon sa kanilang lugar. Inikayat din ang publiko na mag-ingat at patuloy na subaybayan ng mga update kaugnay ng lagay ng panahon. Magpapatupad naman ng localized suspension of classes sa ilang paaralan sa Dagupan City ngayong araw dahil may mga lugar na sa lungsod na patuloy na apektado ng pagbaha. Hindi sakop ng suspensyon ang lahat ng paaralan sa lungsod. Ang hakbang ay nakatuon lamang sa mga paaralan na nasa mga lugar na may pagbaha, may problema sa accessibility o kaligtasan, gayon din sa mga paaralan ginagamit bilang evacuation centers. Sa ilalim ng localized suspension, ang mga school head o principal na mga apektadong paaralan ang magpapasya kung kinakailangan suspendihin ng face-to-face classes batay sa aktual na sitwasyon sa kanilang lugar at sa umiiral na alituntunin. Patuloy naman ang monitoring sa mga lugar na apektado ng pagbaha. Batay sa mga naunang ulat, nananatiling may mga komunidad sa Dagupan City at mga karatig lugar na nakakaranas ng epekto ng pagbaha habang nagpapatuloy ang mahakbang ng mga otoridad para sa disaster response monitoring. Pinapayuhan ang mga mag-aaral, magulang at mga guro na manatiling nakatutok sa opisyal na abiso ng kanilang mga paaralan upang makumpirma kung suspendido ang klase sa kanilang lugar. Pinag-iingat naman ng mga residente sa mga lugar na mababa at malapit sa mga baybaying bahagi ng Dagupan City dahil sa inaasang abot sa 1.07 metro ang peak ng high tide ngayong araw. Batay sa Tide Watch ng City Disaster Risk Reduction and Management Office at Public Alert Response and Monitoring Center,
inaasahang mararanasan ng high tide bandang alas 7:02 at may taas na 3.51 feet o 1.07 meters. Samantala, inaasahang mararanasan ng low tide bandang alas 4:32 ng hapon na nasa 0.46 talampakan o 0.14 meter ang level. Pinapayuhan din ng mga Dagupenyo, partikular ang mga nakatira sa flood-prone at coastal areas na manatiling alerto at patuloy na subaybayan ang mga abiso ng LGU. Samantala, nasa 274.97 meters above sea level ang level ng tubig sa San Roque Dam. Kaninang alas 5 na madaling araw, nitong August 24, ayon sa San Roque Power Corporation. Bahagyang tumaas ang water level kumpara sa 274.96 meters above sea level na naitala sa parang oras nung kahapon, August 23. Nananatili namang nasa 282 cubic meters per second ang inflow at outflow ng dam. Wala ring binuksang spillway gates ang San Roque Dam habang nasa 280 meters above sea level ang normal high water level nito. Samantala, nagpaalala ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga mangingisda dahil inaasahan ng katamtaman hanggang malakas na alon sa baybayin ng Pangasinan. Wala namang nakataas na gale warning sa lalawigan, ngunit pinapayuhan pa rin ang mga mangingisda na mag-ingat sa pagpunta sa karagatan. Inaasahan din ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkidat-pagkulog sa Pangasinan dahil sa hanging bagat. Ang temperatura nasa 25 to 29 degrees Celsius. Sa ibang balitang lokal, umabot sa 845 Dagupenyo sa nabigyan ng libreng eye check-up sa isinagawang Project Linaw Mata bilang bahagi ng paggunita sa Sight Saving Month ngayong buwan ng Agosto. Isinagawa ang programa sa CS Stadia kahapon, August 23, sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan at Chu-Chi Medical Foundation Philippines na naglalayong mailapit ang libreng serbisyong pangkalusugan sa mata sa mga Dagupenyong nangangailangan. Kabilang sa mga serbisyong isinagawa ang pagsusuri para sa cataract, pterygium o pagita, retina problems, suspected glaucoma, macular degeneration, droppy eyes, at squint o duling sa mga nasa hustong gulang. Bukod sa eye screening, sinasabay rin ang SafeNet for ABKD o ang bawat kabataang Dagupenyo na kakabasa program na naglalayong matulungan ng mga batang edad 0 hanggang 15 na magkaroon ng malino na paningin sa pamamagitan ng libreng salamin sa mata. Pinangunahan ng mga volunteer ophthalmologists mula sa Chu-Chi ang medical eye services kasama ang mapag-health partners at volunteers. Sa pamagitan pa din ng Project Linaw Mata, binigyang diin ng mga organizers ang kahalagan ng regular na pagpapasuri ng mata upang maagapan ang mga kondisyon na maaaring makaapekto sa paningin at kalidad ng buhay. Samantala, mahigit 2.49 million pesos na halaga ng hinihinalang iligal na droga ang nasamsam ng Police Regional Office 1 sa magkakahiwalay na operasyon sa Ilocos Region mula August 15 hanggang 21, 2026 na nagresulta rin sa pagkakaaresto ng nasa 69 na individual. Kabuang 365.519 grams ng hinihinalang shabu at 36.3 grams ng dried marijuana leaves ang nakumpiska ng mga operatiba at may tinatayang standard drug price na 2,489,885.20. Kabilang sa mga operasyon ang isang buy-bust operation sa bayan ng Calasiao noong August 19 kung saan nasamsam ang tinatayang nasa 116.57 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 792,676. Isang 46 anyos na sospek ang naaresto sa nasabing operasyon na isinagawa sa koordinasyon sa PIDEA Regional Office 1. Ayon kay Pro 1 Regional Director Police Brigadier General Jovencio S. Badua Jr., patuloy ang pagpapaigting sa kampanya kontra iligal na droga upang mapigilan ang pagkalat nito sa mga komunidad. Tiniyak naman ng Pro 1 ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa PIDEA at iba pang law enforcement agencies para sa mas pinaigting na operasyon laban sa iligal na droga sa buong Ilocos Region.
Sa ibang balitang lokal, nagbabala ang ophthalmologist na si Dr. Richard P. Villamor sa paggamit ng contact lens na basta-basta basta-basta na lamang na binibili online dahil maaari itong magdulot ng seryosong problema sa mata. Ayon kay Villamor, hindi tiyak ang kalidad, materyales at kaligtasan ng ilang contact lens na ibinibenta online. Pati ang contact lens solution na ginagamit ay maaaring hindi angkop o ligtas para sa mata. Maaari umanong magkaroon ng injury sa cornea o sa harapang bahagi ng mata dahil sa maling paggamit o hindi ligtas na contact lens. Maaari rin itong humantong sa impeksyon na kapag lumala at kumalat sa loob ng mata ay maaaring magdulot ng permanenteng pinsala sa paningin. At dahil dito, pinapayuhan ng publiko na kumonsulta muna sa eye care professionals bago gumamit ng contact lens upang matyak ang tamang produkto at wastong paraan ng paggamit at paglilinis nito. Binigyang din ni Villamor na mas mahalagang tiyakin ang kaligtasan ng mata kaysa pagtitipid sa pagbili ng contact lens. Samantala, ang matagal na paggamit ng cellphone, computer at iba pang gadgets ay maaaring magdulot ng dry eye disease ayon sa ophthalmologist na si Dr. Richard P. Villamor. Ipiniliwanag ni Dr. Villamor na kapag nakatutok ng matagal sa screen, nababawasan ang dalas ng pagkurap. Dahil dito, mas natutuyo ang mata at maaring makaranas ng pamumula, pananakit at pakiramdam na parang may buhangin o bagay sa mata. Mas binibigyang pansin din niya ang epekto ng matagal na screen exposure sa mga bata. Aniya, mahalagang magkaroon ng mga bata ng sapat na exposure sa natural na liwanag at hindi puro artificial light mula sa gadgets ang kanilang tinitignan. Pinapayuhan ng mga gumagamit ng gadgets na regular na ipahinga ang mga mata at maging conscious sa pagkurap habang gumagamit ng screen. Samantala, dapat agad ipasuri ang mga batang nakakaranas ng pagduduling o abnormal na galaw ng mata o iba pang pagbabago sa kanilang paningin. Samantala, naglatag ng karagdagang traffic at regulatory signages ang Task Force Disiplina sa mga estratehikong lugar sa Bayambang bilang bahagi ng hakbang ng lokal na pamahalaan na mapabuti ang daloy ng trapiko at mapalakas ang kaligtasan sa mga lansangan. Pinangunahan ni First Lieutenant Amory M. Junio ang Deputy Task Force Disiplina at Operations Chief ng Bayambang Public Safety Office kasama ang mga tauhan ng Task Force Disiplina at BPSO ang paglalagay ng mga signage. Nagsisilbing gabay at paalala sa mga motorista, pedestrian at iba pang road users ang mga karagdagang signages upang masiguro ang tamang paggamit ng kalsada at pagsunod sa mga umiiral na batas trapiko. Ayon kay Junio, bahagi ito ng patuloy na pagsisikap ng Task Force Disiplina at BPSO na palakasin ng traffic management at isulong ang disiplina sa kalsada. Patuloy ding magsasagawa ng monitoring at enforcement activities ang mga otoridad upang matyak ang pagsunod ng publiko sa mga alituntunin at mapanatili ang kaligtasan ng lahat ng gumagamit ng kalsada. Samantala, sa ating police report, motorista patay sa banggaan sa Villasis. Ang backrider patay, 2 sugatan naman sa bangga ng motorsiklo sa Urdaneta. Detalye ng mga balitang yan at iba pa sa aming pagbabalik. Aksyon Radyo Balita Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 1161. DWCM Action Radio Pangasinan, oras alas 7:35. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion! Tapat po sa inyo. MX3. Dito ako, believe. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Charm Fabric
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto at Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Champion na, milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na, milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na, milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, some coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumo, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunan. Aksyon! Radyo! Balita!
Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo. Police Report. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan dito pa rin sa DWCM, Aksyon Radyo Balita. Isang 26 anyos na lalaki ang nasawi matapos bumangga ang kanyang minamanayang motorsiklo sa isang nakaparadang truck sa gilid ng Provincial Road sa Villasis. Sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, nakaparada sa gilid ng kalsada at nakaharap sa westbound direction ng truck na minamaneho ng isang 28 anyos na lalaki may kasamang 32 anyos na helper, kapwa residente ng Nueva Vizcaya. Habang bumibiyahe naman westbound ng motorsiklong minamaneho ng 26 anyos na residente ng Villasis nang bumangga ito sa nakaparadang truck. Dahil sa lakas ng banggaan, nagtamo ng mga pinsala sa iba't ibang bahagi ng katawan ng rider at nawalan ng malay. Agad siyang isinugod sa Villasis Municipal Villasis Municipal Ambulance sa Urdaneta District Hospital, ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Samantala, nasaktan ang driver at ang sakay ng truck. Hindi nasaktan ang driver at sakay ng truck. Nagtamo naman ng pinsala ang dalawang sakyan, subalit di pa matukoy ang halaga ng pinsalang dulot ng nasabing insidente. Patay naman ang isang 34 anyos sa construction worker habang sugatan ng dalawang driver matapos magbanggaan ng dalawang motorsiklo sa Bypass Road, Barangay Santa Lucia, Urdaneta City. Sa investigasyon, patungong kanluran ang 19 anyos na estudyante habang patungong silangan naman ang isa pang motorsiklong minamaneho ng isang legal age na security guard. Pagdating sa lugar ng insidente, umanay lumipat sa linya ng kasalubong ng motorsiklo ang security guard na nagresulta sa head-on collision. Sa lakas ng banggaan, nagtamo na mapinsala sa ulo at iba pang bahagi ng katawan ng dalawang driver at ang back rider na isang 34 anyos na construction worker. Agad silang isinugod na matauhan ng emergency medical service sa ospital para sa kaukulang lunas. Gayunpaman, idineklarang dead on arrival ng attending physician ang back rider. Kapwa may mali ang dalawang driver matapos ang insidente. Kapwa rin nakasuot ng protective helmet ang mga driver. Nakasaad din na pinaghinilang nasa impluwensya ng alak ang isang driver nang mangyari ang aksidente. Sugatan ng isang 20 anyos na estudyante matapos mabundol ng motorsiklo sa kaban ng Tavera Street, Barangay Santo Niño, Binalonan. Sa ulat at CCTV footage na sinuri ng mga pulis, binabagtas ng 38 anyos na lalaki ang nasabing kalsada mula sa Ilaga patungong Timog at papuntang Binalonan proper. Pagdating sa lugar ng insidente, bigla umanang tumawid o tumakbo sa kalsada ang pedestrian dahilan upang siya ay mabundol ng motorsiklo. Dahil sa lakas ng impact, nawalan umano ng kontrol sa minamanay motorsiklo ang driver at kapwa sila bumagsak sa kalsada. Kapag nagtamo na mapinsala ang driver at ang pedestrian, na agad na isugod sa pagamutan para sa kaukulang panggagamot. Para silang nasa maayos at stable na kondisyon at kapwa mayroong malay. Samantala, patuloy na iniimbestigahan ng pulisya ang pamamaril sa isang 61 years old na lalaki sa San Andres Street, Poblacion Zone 4, Villasis upang matukoy ang pagkakakilala ng sospek at ang motibo ng krimen. Naganap ang pamamaril alas 5 ng madaling araw habang naglalakad ang biktima sa nasabing lugar. Ilang beses siyang pinaputukan ng hindi pa nakilang sospek gamit ang hindi pa matukoy na kalibre ng baril. Sa inisyal na investigasyon, nakasuot ng puting helmet at sakay ng itim na motorsiklo ang sospek. Matapos ang pamaril, mabilis nang tumakas patungo sa hindi pa matukoy na direksyon. Nagtamo ng maraming tama ng bala ang biktima at isinugod sa ospital, ngunit idineklarang dead on arrival ng mga doktor. Nauwi naman sa trahedya ang biyahe ng isang 57 anyos na lalaki matapos mahulog sa tinatayang 15 metrong lalim ng bangin. Ang minamaneho nitong van sa Sitio Nusu, Barangay Maliko, San Nicolas. Naganap ang aksidente alas 10 ng umaga habang binabagtas ng sakyan ang kalsada at patungong kanluran. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya at sa mga nakuhang dashcam footage, pagsapit umano ng van sa isang kurbadong bahagi ng kalsada ay hindi na nakontrol ng driver ang sasakyan. Diretsyong bumangga ang van sa isang sirang bahagi ng metal guardrail na nabutas bago tuluyang bumulusok sa bangin. Agad na rumisponde ang mga tauhan ng San Nicolas Police Station at Municipal Disaster Risk Reduction Management Office at sinugod ang biktima sa Eastern Pangasinan District Hospital. Ganun pa man, idineklarang dead on arrival ng attending physician.
Samantalang arestado ang isang 42 anyos na delivery boy matapos umanong mahulihan ng ilang gramo ng hinihinalang shabu sa isinagawang buy-bust operation sa Urdaneta City. Kinilala lamang ang suspect bilang 42 anyos na lalaki, may asawa at nagtatrabaho bilang delivery boy ng mineral water at residente sa nasabing syudad. Nagresulta ang operasyon sa pagkaka-aresto rito at pagkaka-recover sa nasa 1 gramong hinihinalang shabu na may standard drug price na 6,800 pesos at nakalagay sa 3 heat-sealed transparent plastic sachets. Na-recover din ng otoridad ang isang glass tutor na may hinihinalang residue ng shabu, tunay na 500 pesos na buy-bust money, machine copy na 1,000 peso bundle money at walang lamang transparent plastic sachet at isang kahon ng sigarilyo. Bukod dito, nakumpiska rin ang isang homemade handgun o pen gun at isang caliber 9mm live ammunition. Nasa kustodiya na ng otoridad ang suspect habang inihanda ang kakulang kaso kaugnay ng nakuhang hinihinalang illegal na droga at iba pang ebidensya. Samantala, isa namang 31 anyos na lalaki residente sa Lingayen ang naaresto sa sinagawang anti-illegal drug buy-bust operation ng San Carlos City Police Station, katuwang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1. Pinangunahan ng operasyon ni Police Lieutenant Colonel Lawrence Keith D. Calob, officer in charge ng San Carlos City Police Station. Sa sinagawang operasyon, na-recover sa suspect ang 2 pakete ng hinihinalang shabu, buy-bust money at iba pang personal na gamit. Nasa kustodiya na ng pulisya ang naarestong suspect at inaasahang naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, 2 namang 18 anyos na lalaki ang naaresto matapos umanong tangayin ng isang motorsiklo sa Aguilar. Batay sa investigasyon ng pulisya, ipinarada ng 53 anyos na biktima, isang job order worker na residente sa Aguilar, ang kanyang pulang motorsiklo sa harap ng kanilang bahay. Naiwan umano nito ang susi sa ignition. Pagbalik ng biktima sa labas ng bahay, nakita niyang 2 lalaki ang sakay ng kanyang motorsiklo at mabilis na umalis. Sinubukan niyang habulin patungo sa Bugalyon ngunit hindi na niya naabutan. Agad namang nagsagon ng dragnet operation ng Aguilar Municipal Police Station. Tinalerto ang mga kalapit na police station upang maharang ang mga sospek. Kasunod nito, ipanatupad ng Pangasinan Police Provincial Office ang seal-off plan upang mapibilis ang pagtugis at pagharang sa mga sospek. Dahil din sa mabilis na koordinasyon ng mga police unit, matagumpay na naharang ang mga sospek sa sakop ng Bugalyon Municipal Police Station. Kinilala ang mga naarestong sospek na 18 anyos na lalaki na kapwa walang trabaho. Ang isa ay residente ng Bugalyon at umani nagmamaneho ng motorsiklo, habang isa naman ay residente ng Binmalay at nagsilbing backrider. Dumating sa Bugalyon Municipal Police Station ng mga investigador mula sa Aguilar Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at investigasyon. Personal ding nagtungo sa impilin ng biktima at positibong kinilala ang 2 sospek bilang mga individual na kumuha ng kanyang motorsiklo. Na-recover ang ninakaw ng motorsiklo at nasa kustodiya na ng pulisya para sa kaukulang disposisyon. Samantala, arestado ang isang 24 anyos na babae matapos umanong magnakaw ng pitaka na naglalaman ng 2,850 pesos cash mula sa isang 50 anyos na ginang sa New Public Market ng San Carlos City. Sa investigasyon, alas 11:40 ng umaga nang namamalengke ang biktima at lapitan umano ng suspect na babae na sinadyang bumangga o sumagi sa kanya. Ilang sandali matapos nito, napansin ng biktima na nawawala ang kanyang itim na pitaka, laman ang nabanggit na halaga. Agad humingi ng tulong ang biktima sa mga tauhan ng SWAT ng San Carlos City Police Station at Market Division. Sa pagsusuri sa CCTV footage sa lugar, positibong nakilala ang suspect. Agad namang naaresto ang 24 anyos na suspect na isang self-employed at residente ng San Carlos City at Tubong Dagupan City. Na-recover din mula sa kanyang pag-iingat ang nawawalang pitaka. Samantala, humingi naman ng tulong ang pamilya at pulisya sa publiko para sa agarang pagkakakilanlan at posibleng kinaroroonan ng 17 anyos na dalaga na inulat na nawawala sa Barangay Santa Maria, Mapandan. Kinilala ang nawawalang dalaga na si Daphne Mauricio Gabion, 17 anyos, estudyante at residente ng Mapulang Lupa, Valenzuela City. Sa ulat ng Mapandan Municipal Police Station, humingi umano ng permiso si Gabion sa kanyang ina na si Maria Shara Mauricio Gabion, 43 anyos, na umalis ng kanilang
tinutuloy ang bahay sa Barangay Santa Maria upang magpagawa ng pantalon sa Manawag Town proper. Alas 6:45 ng umaga noong August 20. Gayunpaman, hindi na siya nakauwi hanggang sa naulat ang insidente sa pulisya dahilan upang humingi ng tulong ang kanyang pamilya. Inilarawan na si Daphne na may taas na 5'3", maputi ang kutis, katamtaman ng pangatawan at huling nakita nakasuot ng kulay abo na bestida. Patuloy din ang koordinasyon ng pamilya at pulisya para sa paghanap sa dalaga. Isa namang 75 years old na lalaki ni ulat na nawawala matapos umalis sa kanilang bahay sakay ng bisikleta at hindi pa nakabalik ayon sa Binalonan Municipal Police Station. Kinilalang nawawalang lalaki na si Jesus de Vera Ergiza, biyudo walang trabaho, residente ng Merritt Street, Barangay Poblacion, Binalonan. Sa imbestigasyon, bandang alas 2 ng hapon ng August 21 nang umalis si Ergiza sa kanilang bahay sakay ng bisikleta at nagtungo mano sa direksyong Silangan. Payag ng kanyang pamilya, papunta sana siya sa isang billiard hall upang manood ng laro. Ganun pa man, hanggang sa kasalukuyan hindi pa ito nakakauwi dahilan upang i-report ng kanyang pamilya ang insidente sa Binalonan Municipal Police Station. Huling nakita si Ergiza na nakasuot ng salamin sa mata, dilaw na t-shirt, berding short pants. Tinatayang may taas itong 4'10". Payatang pangatawan, maputi ang balat at itim ang buhok. Hinihiling ng kanyang pamilya na sino mang may impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan ay makipag-ugnayan sa kanilang mga cellphone numbers 0946-308-1427 o 0966-732-1325 o kaya naman sa Binalonan Municipal Police Station. Samantala, ibablock naman ng PLDT Incorporated, Smart Communications Incorporated at Globe Telecom ang mga website na nag-host at na nag-live stream na mga kuha ng school shooting at iba pang matinding karahasan kasunod ng insidente sa Ateneo de Zamboanga University na ikinasawi ng 2 estudyante. Sa payag ng PLDT na pinamumunuan ni Manuel Manny V. Pangilinan, mahigit 100 website ang kanilang ibablock matapos mapatunayang nag-stream ng mga kuhas ng pamamaril at karahasan. Sa Claurin ng hakbang ang network ng wireless arm nitong Smart kaya hindi na ma-access ng mga subscriber ang naturang mga sites. Samantala, sinabi ni Globe General Counsel Froilan Castelo na may responsibilidad ng industriya ng telekomunikasyon na gawing mas ligtas ang online environment. Ang hakbang ay ginawa 3 araw matapos ang pamamaril sa Adzu Junior High School sa Zamboanga City kung saan binaril ng isang 14 anyos na estudyante ang kanyang kaklase bago nagpakamatay. 2 sa mga sugatan sa insidente na nai-livestream sa Facebook at isa pang website. Binanggit ni Interior Secretary John Vic Rimulya na ito na ang 2 insidente ng pamamaril sa paaralan na may nasawi kasunod ng pamamaril noong Hunyo sa San Jose National High School sa Tacloban, Leyte na ikinasawi ng 3 estudyante at kinasugat ng hindi bababa sa 20. Patuloy ang investigasyon kung may kinalaman ng online gambling o gaming na Roblox na habang naunang sinuspende ng gobyerno ang Gore Box. Dagdag pa ng PLDT, bahagi ng hakbang na ito ng mas malawak na programa para sa child protection at online safety, kabilang ang pag-block sa mga website na nag-host ng child sexual abuse material. Noong 2025, inulat ng Globe na nakablock ito ng 438,446 domains at URLs na naglalaman ng child sexual abuse and exploitation materials na sinusuportahan ng mahigit $2.7 million na pamumuhunan sa content filtering at blocking system. Tiniyak ng mga telco na magpapatuloy ang pakikipag-ugnayan sa gobyerno at sa mga lokal at international organizations upang tugunan ng patuloy na pagbabago ng mga banta online. Nauna na ring sinabi ng PLDT at Smart na handa silang i-block ang Roblox sakaling iutos ng pamahalaan. Samantalang naghahanda na ang Department of Health sa posibleng pagtaas sa mga kaso ng leptospirosis kasunod ng mga pag-ulan at pagbaha sa ilang bahagi ng bansa. Bumisita si DOH Secretary Edwin Mercado sa Lazaro Hospital upang tsakin ang kahandaan ng ospital sa inaasang pagdami ng mga pasyenteng maaaring magkaroon ng leptospirosis matapos malubog sa baha. Ayon sa DOH, naka-activate na ang Leptospirosis Express Lane upang mapabilis ang konsultasyon at paggamot sa mga pasyente.
Nakahanda na rin ang mga kinakailangang antibiotic, rapid diagnostic tests at hemodialysis units para sa mga pasyenteng may moderate hanggang severe na kondisyon. Naglaan din ang DOH Hospital ng karagdagang surge capacity beds sakaling dumami ang mga pasyenteng mangangailangan ng atensyong medikal. Paalala din ng DOH sa mga residenteng lumusong o nababad sa baha na agad magpakonsulta sa pinakamalapit na DOH Health Facility o Yakap Clinic, lalo na kung nakaranas ng sintomas na maaaring kaugnay ng leptospirosis. Ayon sa kagawaran, mahalagang sundin ang mga payo ng doktor tungkol sa wastong pag-inom ng gamot upang maiwasan ang malubhang komplikasyon. Hinikayat ang publiko na huwag ipagwalang bahala ang anumang sintomas matapos malantad sa baha at agad humingi ng serbisyong medikal. Hindi pa humuhupa ang baha sa 574 na lugar sa malaking bahagi ng Luzon at ibang bahagi ng Visayas na naapektuhan ng dalawang nagdaang bagyo ng habagat, ayon sa ulat ng Office of the Civil Defense. Ayon kay OCD Assistant Spokesperson Diego Agustin Mariano, umabot na sa 2.1 milyon na pamilya o katambas ng 7.4 milyong individual ang naapektuhan ng masamang panahon sa 10 rehiyon sa bansa. Kasama sa mga tinamaan ng matinding ulan at pagbaha ang Cordillera Administrative Region o CAR, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, National Capital Region, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Eastern Visayas at Zamboanga Peninsula. Pinakamatinding binaha ang Central Luzon kung saan nasa 446 na lugar. Ang Mimaropa nasa 42, Ilocos Region 35, Western Visayas 26 at Calabarzon 25. Sa kasalukuyan, nasa 11,900 families o 40,600 na katao ang nananatili sa 549 evacuation centers. Mahigit sa 1.1 billion na ayuda ang naipamahagi ng pamahalaan habang umabot sa 6.6 billion ang pinsala sa agrikultura at infrastruktura. Nasa 89 na lugar ang idineklarang nasa ilalim ng state of calamity, kabilang Dagupan City, Santa Barbara, Mangaldan, Bugalyon, Mangatarem. Sa Pangasinan, buong lalawigan ng Bataan kung saan may 12 lugar, sa Bulacan 24, Pampanga 21, Cavite 23, Masinloc, Zambales, Nasugbu, Batangas at Rodriguez, Rizal. Itinuturing na smoking gun ng prosekusyon ang naging testimonya ni dating Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, ayon kay House Prosecutor Terry Ridon ng Bicol Saro Party List. Sa kanyang pagtestigo, sinabi ni Acosta na mismong si VP Duterte ang nag-utos sa kanya na ibigay ang 125 million confidential funds kay Colonel Raymond Dante Lachica na hindi organic personnel ng OVP. Inilad ni Acosta na ang turnover ng pondo ay naganap matapos ma-withdraw ang pera noong December 2022. Binanggit ni Ridon ng naturang transaksyon nakapaloob sa Commission on Audit Notice of Disallowance na nagpalakas sa argumento ng prosekusyon sa Articles of Impeachment laban kay VP Duterte. Tiniyak din na binigyang din ni Ridon ng testimonya ni Acosta ay nagbigay ng mas malaking piraso ng ebidensya na direktang nagsasangkot kay VP Duterte sa paglilipat ng confidential funds. Balita naman sa ibayang dagat, hindi bababa sa 30 katao ang nasawi matapos gumuho ang isang malaking tambak ng basura sa isang pangunahing waste site at bumagsak sa mga kalapit na kabahayan sa Dar es Salaam area ng kabisera ng Geni na Conakry. Ayon sa pamahalaan ng Geni, 22 at iba pang nasugatan, kabilang ang 6 na nasa malubhang kalagayan. Nangyari ang insidente bandang 2:00 ng madaling araw matapos ang malakas na pag-ulan sa lugar. Agad pinakalat ang malalaking bilang ng mga rescue personnel at iba pang resources, kabilang mga tauhan ng militar, upang makapagsagawa ng search and rescue operation at hanapin ang mga posibleng na ilibing sa ilalim ng gumuhong basura. Gumamit ang mga rescuer ng mga excavator upang halugugin ang malaking tambak ng kalat habang nagtipon naman sa mga lugar ang mga residente. Ayon sa isang neighborhood leader, 18 bangkay na ang unang nakuha at dinala sa morgue. Samantala, ilang residente ang nagsabing 5 niyang anak ang nasawi sa trahedya. Personal na nagtungo sa lugar si Geni Prime Minister Mamadou Ori Ba upang tignan ang sitwasyon at pangasiwaan ng nagpapatuloy na search and rescue efforts. Nangangamba ang mga otoridad na maaari pang tuwas ang bilang ng mga nasawi habang nagpapatuloy ang operasyon sa paghanap sa mga posibleng natabunan ng gumuhong basura.
Aksyon Radio. Showbiz Balita. Itinanggi ng aktor na si Derek Ramsey ang anumang pagkakasangkot sa umano'y illegal na paggamit ng plaka at isa pang isyong lumitaw kaugnay ng kanyang luxury car na Porsche 918 Spider. Nagsimula ang kontrobersya matapos mahuli sa EDSA ang sasakyan na gumagamit ng umano'y illegal na plate number. Nang mangyari ang insidente, kaibigan ni Ramsey na si Anthony Jude A.J. Violago ang nagmamaneho ng sasakyan. Ayon sa mga ulat, inamin ni Violago na sa kanyang nasabing plaka, habang maring itinanggi ni Ramsey na may kinalaman siya rito. Dumalo sina Ramsey at Violago sa Land Transportation Office noong August 17 bilang tugon sa show cause order. Kasunod nito, isinilalim din sa pagsusuri ng Bureau of Customs ang usapin kaugnay ng importation ng naturang sasakyan. Sa isang pahayag na inilabas ni Ramsey noong August 22, iginit niyang good faith ang pagbili niya sa sasakyan. 4 na taon nang nakalilipas at naniniwala siyang kumpleto at legal ang mga dokumento nito. Sinabi ng aktor na binili niya ang sasakyan mula kay John Lee ng J-Works gamit ang kanyang sariling pera. Aniya, ipinaalam sa kanya noong panahon ng pagbili na bayad na ang mga buwis nito at kalaunan ay nairehistro ng ang sasakyan sa LTO sa kanyang pangalan. Iginit ni Ramsey na hindi siya nag-import ng sasakyan sa Pilipinas at wala siyang kinalaman sa anumang posibleng irregularidad sa importation, taxation o registration nito. Samantala, nanawagan ng aktor sa J-Works na magbigay ng paliwanag kaugnay ng mga isyong lumilitaw sa sasakyan. Sinabi ni Ramsey na handa siyang makipagtulungan sa LTO at BOC at isumite ang anumang dokumento o impormasyong hawak niya upang makatulong sa investigasyon at paglilinaw ng issue. Aksyon Radio. Sports News. Sa kabila ng patuloy na pag-angat ni Alex Ayala sa world rankings, hindi pa nakikita ng kanyang coach na tapos na ang kanyang pag-unlad bilang isang elite tennis player. Ayon kay Coach Joan Bosch, marami pang bahagi ng laro ni Ayala ang maaari nilang pagtuunan ng pansin at i-develop kabilang ang kanyang serve, return, forehand, backhand, volley, footwork, endurance at bilis. Ayon kay Bosch, mahalaga ang patuloy na proseso ng pagkatuto, lalo na't mabilis umunong nai-apply na Ayala sa aktual na laro ang mga natutunan niya sa training. Malaga rin aniya na matibay na tiwala sa pagitan ng coach at player habang tinatahak ng Pinay star ang kanyang professional career. Samantala, nasa world number 20 si Ayala at naghahanda na para sa kanya ikalawang pagsabak sa US Open main draw. Nakakuha siya ng malaking momentum ngayong North American Hardcourt Swing matapos ang kauna-unahang WTA title sa Mubadala DC Open. Bukod sa women's single, sasabak din si Ayala sa mixed doubles kasama ang Canadian at world number 4 na si Felix Auger Alice May. Nakapasok sa main draw bilang wild cards ang kanilang tambalan na nakatakdang maglaro sa August 25 at 26. Sa halip na ituring na kahinahan ang dami ng kanilang pagbubutihin, nakikita ito ng kanyang kampo bilang pagkakataon upang higit pang mahasa ang laro ni Ayala habang patuloy siyang umaakyat sa pinakamataas na antas ng world tennis. At mga ka-aksyon, inyo pong natunghaya ng kalipunan ng ating mga balita dito pa rin sa DWCM Aksyon Radyo Balita. Kami po ay nagpapasalamat sa lahat po ng mga nanood at nakinig sa ating balitaan ngayong umagang ito. Good morning, thank you, Sir Edison Balolong. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig sa ating balitaan ngayong umagang ito. Thank you. At yan, sabi good morning po kay Kap Bunsoy, gwapo ng Barangay Maninding. Good morning po. Good morning sa mga listeners and viewers po natin dyan sa Barangay Maninding. Good morning kay Kagawad J. Tinte ng Barangay Maninding at si Rolando Mandapat, classmate. Ayan, good morning. Kayo po ay binabati ni Sir Edison Balolong. Again, kay Kagawad J. Tinte at ng Maninding at kay Rolando Mandapat, kay Kap Bonsoy, gwapo ng Barangay Maninding. Good morning. Sir Benga Movillanos, maksyang morning po sa inyo. At kay Ma'am Vivian Olarte, good morning. Kay Engineer Rosario Montemayor Pasyon, good morning po sa inyo. Ma'am Malu Malanom, good morning. Sir Ed Payawan, Apuyawan, Sir Ruth Anyasco Fernandez, Ma'am Ruth Anyasco Fernandez, Ma'am Elena Senitas Sula, good morning po sa inyo. Ms. Rosel at kay Abi, good morning.
Sa lahat pa po ng mga nanonood at nakikinig ngayong umagang ito, Maaksyong morning po sa inyo at maraming salamat. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer, Technical Department, Action Kenneth Villanueva, ako naman po ang inyong naging tagapagbalita, Action Dav Tibakay, nag-iwan po sa inyo ng isang Maaksyong morning sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balita. Susunod sa ilang saglit ang mga issue ng bayan. Hot